Good day mga kapadyak. Narito tayo ngayon para ikumpara ang dalawang Microspline Freehub na ginawa para sa Hope Pro 4 na hubs. So para sa Hope Pro 4 po ito, para sa ibang hubs, tatry po natin gumawa ng review. So sa bandang kanan, ito po yung galing Lazada. So China made. Nabili ko po ito na nasa 2,000 pesos. At solid naman yung build. Yun. Tapos may kasama siya dalawang adapters for QR, 9mm at saka through axle, 12mm. Yan, bale, sasalpok mo din yan. Okay, kakabit mo siya dun sa hook na hub. Papalitan mo na yung Freehub. Bandang kaliwa, ito yung legit. Galing po ito ng Hope. Thank you Shimano at binigyan na ninyo ng license ang Hope para gumawa ng Freehub na Microspline. Mapapansin ka agad natin na kasing kulay ito ng original na Freehub ng Hope, yung non-Microspline. So, i-compare natin yung dalawa. Nakikita naman natin na Microspline talaga yung mga spline, mga ipin. Siyempre, itong China made black. Ito, greenish na gray na ewan. So, maganda itong gawa ng Hope. Siyempre, legit eh. Tapos, major difference. Ginamit na seal bearing hub. Seal bearing sa hub. Ewan ko kung nababasa ninyo yung ayan. Tapos sa Hope, ito original enduro seal bearings. Tapos sa major difference, kasama na yung poles at saka spring. And ito, makikita ninyo kasama na rin yung plastic cover, yung plastic protector. Dito sa isa wala. So ang mangyayari, tatanggalin yung nandun sa existing Freehub, lalagay mo rito, pero feeling ko parang mahirap ilagay kasi flat eh, hindi man lang siya naka-flange para mas mabilis ikabit eh. So there's a possibility na baka masira mo kayo. So yun yung disadvantage nito ngayon. Ito legit, syempre salpak na lang, di ba? So yun yung major differences nito. At syempre major difference in the price. Ito kanina nasabi ko nasa 2,000 pesos, ito nasa 5,500 pesos. Pero that's what we pay, diba? Quality, yung legitimacy ng produkto, saka syempre yung compatibility 100% ito, dahil kung hindi ito compatible sa Hope Freehub mo, pwede ka magreklamo sa Hope So yun yung comparison nitong dalawa. So at least na bigyan kayo ng konting paliwanagan kapag bibili kayo ng pamalit ninyo yung Freehub sa inyong Hope dahil gusto na ninyo mag 12 speed. Ayun. So salamat, yun lang naman ang sasabi ko. Okay, so shout out Team Jumpline. Hello guys, hello Raul, Carlo, Adrian, Randolph, siyempre si RM, Raymark. Ayun, matagal-tagal na tayo hindi nagkita-kita, matagal-tagal na tayo hindi nag-trail. Hopefully matapos na tong COVID at makapag-practice na ulit, training na tayo sa trails. Ayun. So ingat kayo lagi. And shoutout ko na rin ang Kalaka Cycling Team, yung aking team dito sa Kalaka, Batangas. Shoutout na rin sa aking mga ka-enduro kapadyak. Ayun. Kilala na naman ninyo kung sino kayo. Siyempre, paborito ko dyan nakausap lagi si Boss Clinton. Rurok yan, Rurok Factor Racing. Sige, so paano mga kapadyak? Sa susunod ulit na video. Salamat at magandang araw sa inyong lahat. Ciao!